Sa ating good news naman po, Idol, Zumba hatid ng masiglang simula ng 2026 sa bayan po ng Bawang, La Union. Para sa good news na ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Masiglang sinalubong sa Bawang, La Union ang 2026 sa pamamagitan ng isang Zumba activity noong Enero 2 bilang bahagi ng unang aktibidad ngayong taon. Nagtipon ang mga kalahok mula sa iba't ibang Zumba groups para sa sabayang ehersisyo na naglalayong hikayatin ng mas aktibong pamumuhay at kalusugan. Pinangunahan ng mga local instructors ang aktibidad na nagbigay pagkakataon sa mga residente na magsaya at magsama-sama bilang komunidad. Ayon sa ilang kalahok, mahalaga ang ganitong simula ng taon para sa katawan, mental wellness at pagkakaisa ng mga mamamayan. Ang simpleng galaw at sabayang ehersisyo ay patunay na maaari itong maging daan sa mas masigla at positibong pagpasok ng 2026. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.